Southern Leyte. City po ba yun? 20 araw bago magsara ang voters registration, patuloy ang pagdating ng mga Mabalakenyo dito sa COMELEC office sa siyudad ng Mabalacat. Ito ang eksenang inabutan ng CLTV News nitong umaga ng September 10. Ang ilan sa kanila hindi na bagong botante o new registrants. May mga nagpapa-reactivate din at nagpapakorek ng entry sa kanilang voters ID. Sa kabila ng dami ng tao, maayos naman na naipatutupad ang physical distancing. Sinasala ng mga kawani ng COMELEC ang mga taong dumarating kumporme sa kanilang pakay. Batay sa datos ng COMELEC Mabalacat City, higit 200 transaksyon kada araw ang kanilang hinaharap simula pa nitong ika-6 ng Setyembre. Ayon kay Attorney Joy Macam, City Election Officer 4 ng Mabalacat, hindi labang ang nalalapit na filing ng Certificate of Candidacy sa October 1 hanggang October 8 ang kanilang intindihin, kundi maging ang banta ng pandemya. Kaya ang pakiusap nila sa mga aspiring candidates, umunawa sa new normal setup ngayong panahon ng pag-file ng COC. Sa ngayon kasi kailangan din maintindihan ng mga aspirant o yung mga magpapay later on ng candidacy na may mga ino-observe tayong mga health protocol. Sa ngayon kasi, under sa relevant COMELEC resolution, pagka ikaw isang kandidato, nag-file ka ng COC, hindi pwedeng buong barangay kasama mo. Magiging super spreader tayo noon. Sa ilalim umano ng COMELEC Resolution 10717, 2 lamang ang pinahihintulutan na makapasok sa COMELEC office para sa kada isang maghaahin ng Certificate of Candidacy. Bahagi ng health protocol ay iuobliga ng COMELEC na magkaroon ng negative RT-PCR test ang mga national candidates. Ngunit ang mga local candidates ay hindi na umano uuobligahin pa. Kaya personal na apela ni Atty. Macam sa mga local aspirant na kung maikukonsidera lamang ay maiging sumailalim na din sila sa testing. Technically, legally, hindi kasi nire-require itong RT-PCR test or kahit anong testing, antigen, dito sa mga local candidates na magpapile ng kanilang mga COC. Applicable lang to dun sa mga national candidates. Kaya lang, pandemya ngayon as much as possible, umaapila din kami dito sa mga aspirant o yung gusto mag-file ng kanilang mga COC na as much as possible, magdala na rin kayo ng inyong mga RT-PCR or antigen testing na proving na hindi kayo afflicted with COVID. Mas maganda po kasi yon. Ayon kay Macam, may koordinasyon na sila sa City Health Office ng Mabalacat at PNP para sa gagawing pagbabantay. Maglalagay din ng perimeter fence upang maiwasan maglapit mismo ng mga tao sa lamesa ng COMELEC na ilalabas na rin sa tanggapan. Pero hindi naman daw nila kontrol ang pagpapatupad ng health and safety protocol sa labas ng kanilang nasasakupan na tanggapan. Come October 1 hanggang October 8, 2021, dito na po sa filing, para po mai-control ang crowd. Maghihingi po tayo ng tulong dito po sa ating City Health Office at the same time dito po sa ating PNP para sila na po ang gumawa ng paraan kung paano po i-control ito pong crowd in the event na magsama po itong mga aspirant ng kanilang mga supporter. Samantala, nauunawaan naman umano ni Mabalacat City Administrator Atty. Emmanuel Ignacio ang apela ng mga kawani ng COMELEC sa usapin ng apela nila sa RT-PCR test result ng mga aspirant dahil totoong maliit lamang ang espasyo ng mga COMELEC office sa rehiyon. Ngunit kung ito umano ang guidelines ng ahensya ay hindi ito maaring iubliga. Dating Assistant Director ng COMELEC Region 3, si Ignacio, at bilang tugon sa pangamba ng mga kawani ng COMELEC, bahagi ng tulong ng City Government na Mabalacat ay ang pagkakaroon ng outdoor extension ng COMELEC office sa panahon umano ng paghahain ng COC. Linaw naman doon sa COMELEC Resolution 10717 na ang allowed lang naman talaga is the national offices. Kasi nga, bear in mind na ang mga local offices ng COMELEC sa mga probinsya at sa mga syudad and municipalities napakalit except NCR. Ako, I've been with Region 3 and in other regions and Region 4. Malilit lang talaga yung mga opisina natin. And I think ang filing naman yan nasa labas kasi naglagay na kami ng mga barriers doon sa bago nilang opisina. Samantala, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, bukas ang lahat ng COMELEC offices para sa filing ng Certificate of Candidacy simula October 1 hanggang October 8.
Sa October 29 makikita na ang initial official list candidates sa website ng COMELEC. November 8 naman ang last date to file correction para sa mga pangalan na lalabas sa official ballot sa halalan 2022. Habang hanggang November 15 lamang ang substitution due to withdrawal. Paolo G. Santos, CLTV News.